Morning mga mi, so may bagong budol na naman ako sa inyo for today's video. Nag-order nga pala ako ng vacuum cleaner from Simplus. Maganda kasi yung mga reviews nito. Alam niyo naman, bago ako nag-o-order, talagang tinitingnan ko muna yung mga ratings and reviews nila. So, kaya nagustuhan ko to kasi very aesthetic yung color niya and yung style niya. At alam niyo naman, mahilig ako sa mga color white, ganyan-ganyan. Kasi very clean lang siyang tingnan. Tapos, very lightweight lang to mga mi. Yung vacuum cleaner kasi namin dito sa bahay, na in-order ko, matagal na panahon naman na siya. Although heavy duty yun, pero mabigat talaga siya. Hindi pa ako tapos maglinis ng buong room ay ngalay na yung buong braso ko. So, maganda rin to kasi yung cord niya ay 4 meters na. 4 meters or 5 meters if I'm not mistaken. At mahaba na yung kanyang mga nozzle. So, hindi na tayo mahirapan maglinis ng ceiling and ng mga sulok-sulok nang hindi ako nagbe-bend. Alam nyo naman, ang sakit na ng likod ko dahil nga ang bigat na ng tiyan ko dahil preggy ang mami nyo. So, ayan. Pero, for today's video, ang papakita ko sa inyo ay yung nililinis ko, yung aming bed or yung comforter muna. Sige, focus muna tayo sa comforter kasi talagang sinadya kong 1 week na hindi nagpapalit ng comforter para nga itry ko tong